Totoo po bang mahal ang car insurance sa Canada? True. Mahal po ang car insurance sa Canada. Isa yan sa dagdag na gastos para sa ating mga nandirito at naninibago tayo sapagkat sa Pilipinas ay napakamura lang ng car insurance. Ang car insurance po dito ay babayaran mo buwan-buwan, monthly, on top of your monthly na hulog sa iyong kotse kung ang kotse mo ay hulugan. Ano? Kaya, dagdag sa gastos. Ang tip ko sa inyo, mamili kayo ng mas mura-mura sapagkat meron po namang iba-iba sila ng rate. Bibigyan ko kayo ng example kung magkano at saka bibigyan ko kayo ng mga uh, factors kung papaano ba nila um, tayo sinisingila ng car insurance. Ayan. Ang car insurance po dito sa Canada ay napaka-importante dahil marami rin pong aksidente sa daan. At ang car insurance mo ang siyang sasagot in case na magkaroon ka ng aksidente. So, Ontario tayo po kung saan ako nakatira ang sistema dito, ang insurance mo ang gagastos muna sa iyong damage ng kotse kahit na at fault ka or hindi. After the investigation, saka malalaman yon kung sino ang uh, at fault. Kung ikaw ang at fault, pabayaran ng insurance company mo doon sa kabilang insurance. Ganyan po sa Ontario. Sa ibang probinsya naman ay may ibang sistema sila. Well, Uh, mahal nga po ang bayad sa insurance ng kotse or auto insurance kung tawagin dito. Sa mga new driver at bago pa lang magpapa-insure, uh, po kayo ng mahigit $400 monthly. Okay guys, more than $400 monthly. Kung sakaling makakakuha kayo ng below 400 at kayo first timer, swerte nyo na yan. Grab it na po. So, maaaring sabihin nyo sa akin, Ate Menchi, bakit yung kakilala ko? Eh, 150 lang ang bayad niya monthly sa kanyang auto insurance kasi matagal na siya rito. Every year, may posibilidad na bumaba ang iyong auto insurance kung maganda ang iyong record at wala kang aksidente. Yan. So, pababa ng pababa, taon-taon, posibleng bumaba. O so, kung ikaw ay nagbabayad ng car insurance mo na mahal, at nagbabayad ka rin ng kotse mo na mahal, ay diyan laki ng iyong babayaran monthly? Yes, yes, ganun guys, no? Halimbawa, ang iyong uh, car insurance ay 450 a month. Example lang ito ah, 450 a month. Tapos kukuha ka ng kotse na ang bi-weekly ay 300 bi-weekly. Ibig sabihin sa isang buwan, dalawang 300, that is 600. So magkano na ang magiging monthly mong gastos doon? o oh, and 1,050, di ba? 1,050 dollars uh, a month ang iyong ilalabas na pera sa iyong kotse at sa iyong insurance. Ganon kalaki, 1,000. Wow. So, ibig sabihin nito, uh kailangan mura lang yung sasakyan na bibilhin mo dahil mataas masyado yung iyong uh, car insurance. So, kayo na po ang dumiskarte kung paano ninyo mapagkakasya na kayo ay maghuhulog ng kotse at magbabayad pa ng mahal na car insurance. But, you have to start somewhere para unti-unting bumaba ang inyong car insurance, guys. Kasi, ang rason dito ay habang ikay tumatagal na driver sa Canada at napapatunayan mong good driver ka ay ibababa ng insurance company ang iyong bayad. Yun yun. Okay? Ano po ba yung mga factors na tinitingnan ng insurance company para singilan tayo ng insurance? Well, unang-una po yung vehicle ninyo. Anong brand? Anong, anong make? Anong taon? Anong year? Siyempre, yung mga bago, mas uh, reliable pa. At yung mga mas luma, ay posibleng mas mataas-taas ang insurance. Treating nadin din po sa kotse yung mga safety features. Kaya yung mga bagong kotse ngayon, katulad yung mga may lane assist, yung mga yung mga very safe na may mga winter tires, etc. Yan po yung tinitingnan ng mga company at posibleng mas mababa kung mayroong magagandang features ang iyong kotse. Ah, uh, sa driver naman titingnan po yung age, gender at saka yung marital status ninyo. Uh, ano ba yung mas mahal ang singil? I think mga kabataan po ngayon mas mas mataas ang rate ng mga kabataan kasi nakikita na marami pong aksidente ay sa mga kabataan na medyo aggressive driver pa. Ayun. Titingnan din po ang iyong driving history. Kung ikaw ay uh, clean record, wala kang uh, aksidente, wala kang claims, insurance at saka yung halimbawa po, ikaw ba ay uh, walang conviction, yung mga ganon, ano, conviction yung ikay at fault, no? O di kaya naman, ikaw ba ay dumaan sa isang training, uh, driving training yung aral ka? Meron po mga discounts na ibinibigay ang insurance company sa iba't ibang mga bagay, kagaya ng mga winter tire discount, yung mga driving certificate discount, yung mga ganon. How long have you been driving? Kaya importante guys, meron din kayong record galing sa bansang pinagmulan ninyo at uh, saka yung isa pang malaking titingnan nila yung how long have you been driving here sa Canada. Kaya kung first timer talaga ay there's no way but to start now para taon-taon ay bababa. Okay guys. Uh, aalamin din po nila kung where do you live. Bakit? Anong kaugnayan nun? Kung saan kayo nakatira, meron po mga lugar na maraming car theft. May mga lugar po maraming trouble, may mga lugar po may mga community areas na quiet at may mga community areas po alam nila yan meron silang mapping ng kung saan ka nakatira at posibleng mataas ang insurance rate niyo sa lugar na yan or baka naman sa kabaliktaran mababa at tahimik sa lugar na tinitirhan mo. Factor din po yung kung gaano kahaba ang drive ninyo araw-araw or sa isang taon at kung ginagamit ninyo ang inyong sasakyan sa business iba rin po ang rate na sisingilin sa inyo ng insurance kung meron sa household member ninyo na nagdadrive na rin isasama na po yan as occasional driver halimbawa ay anak mo na nakapag uh, uh, road test na or 16 years old na pwede mag drive kung meron na silang license isasama na sila as occasional driver may bayad din po ba yun? may bayad rin as maliit na fee ang occasional driver factor din yung iyong driving class kung uh, ikaw ay G2 or G. Dito po sa Ontario, where I am, dalawa po ang level ng aming, actually, tatlo ang level po ng aming driver's license dito. One is yung student. Kung ikaw ay uh, kumuha ng uh, written exam pa lamang. Kung bago ka, it's G1. Kung ikaw ay kumuha na ng first mo na driving uh, test, ay G2 ka na. But, ba't hindi ka pa G? Yun. So, yung driving class ninyo po ay importante rin sa pagdetermine nila ng presyo ng iyong uh, insurance. Bottom line, mataas pa rin ang car insurance, guys. Imagine, monthly mong binabayaran. no So, maaring tanongin nyo ako, Ate Menchi, gaano ka nakatagal nagtadrive dyan at magkano ng car insurance mo? Sa so, ngayon po, ay nakapackage kasi kaming tatlo ng asawa ko isa kong anak at ako. Inaabot kami ng 187 each. Ano po? For how long? Ilang taon na? Ang husband ko is about uh, four, 15 years maybe na pag drive sa Canada. Ako, mas nahuli akong kumuha. Maybe ako ay mga 12, 12 years, 13 years ng driving here. Ang rate ko so far is $187 per month. Ang importante ay may sumasagot sa inyong uh, gastos in case na magkaroon kayo ng problema sa daan. Yun po yun, yun po yung car insurance. At, pero anong magagawa natin kundi sundin ang sistema nila dito. Yun guys, yun muna ang impormasyon ko sa inyo. Si Ati Menchie ito. Thanks for watching.